Magandang araw sa inyo mga ka-DIY. Samahan niyo po ako at ating alamin kung paano mag-repair ng ganitong electric kettle. Dito tayo sa ilalim magbubukas upang makita natin ang electrical circuit nito. I-check po natin ang mga electrical connection nito. Nakakita po tayo ng isang terminal na disconnected. Linisan natin ang terminal ng heating element. Pagkatapos nating malinis ang terminal nito, isusunod naman natin na i-check ay ang kanyang heating element. Kapag ganito po na mayroong buzzer o tumutunog ang ating tester, ito po ay nangangahulugan na ang heating element nito ay buo o hindi putol. Papalitan po natin ang terminal socket or terminal clip. Siguraduhin po natin na mahigpit ang ating pagkabit ng terminal socket or terminal clip para maiwasan natin ang lost connection na nagiging sanhi ng pag-iinit ng terminal kaya ito ay lumuluwag. Para masigurong hindi siya magkakaroon ng lost connection, siya po ay hininaan ko na rin sa pamamagitan ng soldering iron at soldering lead. I-check na rin natin ang iba pang mga terminal kung mayroong lost connection.